What good is the warmth of summer without the cold of winter to give it sweetness? Kaya let a smile be your umbrella on a rainy day. Kaya smile even though your heart is aching. Smile lang kahit anumang panahon ang darating. Ako po si Jel Miranda, ang inyong ka-online at ka-forever. We welcome you to DOSTv, your most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, taga-raw man o tag-ulan, hindi nangiiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv. Ang DOSTv ay mapapanood ninyo Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon, dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/DOSTVPH. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. For today's episode, pag-uusapan po natin ang HERDIN o ang Health Research and Development Information Network na isang national health repository in the Philippines. Pag-uusapan natin yan mamaya sa ating live talk. Pero bago yan, alamin muna natin ang magiging lagay ng panahon for today. Heto ng ating pag-asa correspondent para sa ating ulat panahon. Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa ating mga viewers ng DOSTv. Ngayong araw po ng Martes, kung mapapansin po natin, ilang bahagi ng ating bansa ay mayroong mga kaulapan. Yung pong nasa norte, apektado ng mahinang amihan sa ngayon, at yun namang ibang parte ng Visayas and Mindanao at yun din ng Southern Luzon, apektado naman ng easterlies o yung hangin na nagmumula sa Pacific Ocean. Base po sa ating weather for Luzon ngayong araw, kung mapapansin po natin, bahagyang maulap na kalangitan ng nararanasan ng ating mga kababayan dito sa Northern Luzon, kabilang na ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, and Cagayan Valley. Pagdating po dito sa Central Luzon, Calabarzon at maging dito rin sa Bicol Region and Mimaropa, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang nagiging kalangitan nila at ngayon palang umaga nakakaranas na ng mga isolated thunderstorms or mga panandaliang buhos ng ulan ng mga kababayan natin dito sa Calabarzon and parts of Bicol Region. Dito rin po sa Metro Manila, makakaasa tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Pagsapit ng tanghali ay posible na maging mainit, lalo na sa eastern portion ng ating bansa at malaki rin ang tsansa ng mga isolated thunderstorms hanggang sa hapon dahil nga sa easterlies. Dumako naman po tayo sa ating magiging temperatura ngayong araw dito sa Luzon. Sa Metro Manila, dahil galing sa Pacific Ocean ng ating hangin, ang temperature natin is 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dito naman sa Baguio, 15 hanggang 25 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 20 hanggang 29 degrees. And finally, sa Puerto Princesa, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dumako naman po tayo sa ating magiging weather for Visayas and Mindanao. Kung mapapansin po natin, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang nararanasan ng mga kababayan natin sa Western and Eastern Visayas. Dahil nga po yan sa easterlies, especially dito sa may Eastern Visayas. At dito naman sa may Central and Negros Island Region, ay sa ngayon po maaliwalas naman ang panahon pero throughout the day, bahagyang maulap ang magiging kalangitan. More likely yung mga isolated thunderstorms natin, mas marami dito sa may Eastern Visayas. Pagdating naman po dito sa Mindanao, kung mapapansin natin, maaliwalas at maganda ang panahon ng mga kababayan natin sa Mindanao. Bahagyang maulap naman na kalangitan ng mararanasan sa tanghali hanggang sa gabi. At posible pa rin ang mga isolated rain showers or thunderstorms, especially sa mga kababayan natin dito sa Caraga and Davao Region. Dumako naman po tayo sa ating magiging temperatura for Visayas and Mindanao. Dito sa Metro Cebu, maglalaro mula 24 hanggang 32 degrees Celsius ang temperatura. Dito naman sa Iloilo, katulad sa Metro Manila, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Dito naman sa Metro Davao, mas mainit, 25 hanggang 33 degrees. At dito naman sa Zamboanga, 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, good news sa ating mga kababayan, wala naman po tayong namamataan na panibagong bagyo or low pressure area na papasok sa ating bansa for the next 2 to 3 days. At sa ngayon po, wala naman tayong gale warning, so maaari naman maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat sa ating mga baybayin. Dumako naman po tayo sa ating sunset and sunrise. Si Haring Araw ay lulubog 5:24 ng hapon mamaya at muli itong sisikat bukas sa ganap na 5:57 ng umaga. At mula pa rin dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa, ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv.
And for exclusive content na dito niya lang sa DOSTv makikita, here's our flood and water level advisory. Maraming salamat, Ms. Jel, at magandang umaga sa iyo at sa viewers ng DOSTv. Update tayo dito sa mga minamotor nating major dam dito sa Luzon as of 6 a.m. today. Continuous pa rin yung pagbaba ng mga minamotor nating water level nitong mga dam, particular nga itong Angat Dam. Ang kanyang present elevation is 205.08, galing siya sa 205.50 kahapon. At meron siyang bahagyang pagbaba na 0.42 meters at asahan natin sa mga susunod na araw, continuous pa rin yung pagbaba niya. At para naman sa San Roque Dam, ang kanyang present elevation is 282.55, galing siya sa 282.68 kahapon at meron siyang bahagyang pagbaba na 0.13 meters. Gayun din, asahan din natin sa mga susunod na araw, continuous pa rin yung pagbaba niya. At para naman sa Magat Dam, ang kanyang present elevation is 190.24, galing siya sa 190.42 kahapon at meron din siyang bahagyang pagbaba na 0.18 meters at asahan din natin, gayon din, continuous pa rin yung pagbaba niya sa mga susunod na araw. Although nasa mga normal level naman yung mga tatlong nabanggit na dam, kaya wala naman tayo gaanong dapat ikabahala pa. At gayon din para naman sa Pantabangan Dam, although below normal level siya, subalit ang trend niya is tumataas naman siya. Ang kanyang present elevation is 206.03, galing siya sa 205.97 kahapon at meron siyang bahagyang pagtaas na 0.06 meters or 6 centimeters at asahan din natin sa mga susunod na araw, continuous pa rin yung pagtaas niya. At para naman dito sa mga minomonitor nating major river basin, wala naman tayong babala dito nga sa Pampanga, Agno, Bicol, Cagayan at ito nga Pasig, Marikina. Gayun din para naman dun sa General Flood Advisory dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, wala rin po tayong ibinabang babala para po sa mga nabanggit na region. So, easterlies ang umiiral dito nga sa bansa natin at asahan natin sa mga eastern section ng bansa, meron po tayong maranasang mahina na pag-ulan. Yan muna ang latest gel at mula pa rin dito sa Flood Forecasting Center ng Pag-asa DOST, Hydrometeorology Division. Ako si Elmer Karingal, nag-uulat. The Philippines, situated along the Typhoon Belt and the Pacific Ring of Fire, is exposed to numerous natural hazards, making it the third most disaster-prone country in the world. Being highly vulnerable to numerous natural calamities, resource assessment for planning and decision-making is crucial for the protection and conservation of these natural resources. The question is, how do we protect them? Resource assessment involves identifying these resources, their location, their status, and their characteristics. Detailed information about these resources are needed with the government agencies and local units for better planning and decision-making. The UP Training Center for Applied Geodesy and Photogrammetry, or UPTCAGP, together with 14 state universities and colleges and higher educational institutions, is currently undertaking a directed research program entitled Nationwide Detailed Resources Assessment using Lidar, or PHRR 2. This is funded by the Department of Science and Technology through its Grant in Aid or GIA program, monitored by the Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development, or PHRD DOST. PHRR 2 aims to complement ongoing programs of government agencies by utilizing the groundbreaking light detection and ranging, or LiDAR data, develop methodologies for extracting resource features from LiDAR and other RS data, produce high-resolution national resource maps, produce vulnerability assessment maps for high-value crops and coastal resources, and formulate recommendations to help address future local supply and demand in agriculture, coastal, forest, and renewable resources. The first project component is the agricultural resources extraction from LiDAR surveys, also known as PHRR map. PHRR
Lidar map aims to provide an updated and detailed inventory of the agricultural resources in the country. This deals with the development and application of methodologies for the extraction or mapping of agricultural crops and vulnerability assessment. The project utilizes datasets from LiDAR surveys, other remote sensing systems, and field measurements. The second project component is the aquatic resources extraction from LiDAR surveys, also known as CoastMap. CoastMap aims to develop procedures and workflows for extracting and characterizing coastal resources such as aquaculture, mangroves, corals, seagrass, and other aquatic resources from LiDAR surveys. This also involves vulnerability assessment of coastal resources. The third project component is the forest resources extraction from LiDAR surveys, also known as FREXLs. FREXLs aims to develop procedures and workflows for extracting and characterizing forest features, such as tree count, canopy height, canopy gap enclosure, biomass, and carbon stock from LiDAR data, and validate it with field measurements. The fourth project component is the development of the Philippine hydrologic dataset for watersheds from LiDAR surveys, also known as PHD. PHD aims to develop procedures and workflows using various geographic data models to generate different hydrologic datasets in watersheds. The last project component is the Philippine Renewable Energy Resource Mapping from LiDAR surveys, also known as REMAP. REMAP aims to assess the renewable energy resource potential of the country for biomass, hydro, solar, and wind, and to perform site suitability assessment for the development of these renewable energy resources. Each component aims to develop a detailed and comprehensive database of all the natural resources extracted that may be used in various applications, such as production of high-value crops, irrigation assessment, aquaculture production, forest protection, water resource monitoring, and discovery of renewable energy sources. The results and outputs of this study will be used by planners, managers, and decision-makers in the local government units and other target beneficiaries for use in applications, including but not limited to natural resource management, land use planning and development, and capacity and resilience building. Sa pagdaan ng panahon, ang PAG-ASA o ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ay naghahatid ng mga tala at babala sa panahon upang masigurong kaligtasan at kapakanan ng bawat Pilipino. Ating alamin kung paano nga ba nalalaman ang magiging taya ng panahon. Ako si Fernando Caga. Ako nga pala si Samuel Duran. Ako si Gladys Saludes. Weather kasi, araw-araw kailangan natin yun. Mahalaga, since nagbibigay tayo ng warning, lalo kung may patating na mga bagyo, then kung may extreme events like yung El Nino and La Nina phenomena. Sabi nga, typhoon belt ang Pilipinas. So napakalaga noon dahil kung walang weather forecaster, walang magbibigay ng babala sa ating mga kababayan. Maging observant, lalo na pagdating sa weather. Dedicated para sa akin. Nasa dugo mo na yung pagtulong. Halos iba yung may experience. Kumbaga, subok na nga ng panahon. Alam natin kung saan yung posibilidad na pwedeng daanan ito. Dapat meron tayong accurate na data. Ang PAG-ASA ay may iba't ibang istasyon sa buong Pilipinas. Yung mga data nga na nabanggit natin, nare-report po yung mga kasama natin sa mga istasyon. So dito sa Science Garden, nagre-report sila ng rainfall, pressure, wind, tapos temperature.
May mga tinatawag tayong mga plotter. So sila yung nagpa-plot ng mga data galing sa iba't ibang station sa buong Pilipinas. Then mula doon, i-analyze natin yung data na yon. So yung map na yon ay tinatawag natin auxiliary map. Then meron din tayong surface map, then yung mga upper level maps. So tinitignan din natin yung satellite natin, radar. Nandyan yung alas source natin sa internet, yung mga tinatawag natin numerical weather prediction model. Ito yung mga model o mga set of equation na ginagamitan ng computer na kung saan nandyan yung output. So dahil sa dami ng mga models na nandyan, meron kang mga pinagko-compare, mga ginagamit, nagati pa, at para sa iyo at sa mga kasama mo, nag-uusap din kayo kung ano yung magiging forecast. So eventually yun, yung magiging forecast. Patuloy na training ng ating mga kasama dito sa pag-asa sa ibang bansa para nga madagdagan yung ating knowledge. At saka yung teamwork at mga kasama natin sa mga local government, yun, nagiging kapit-bisig na natin. Isang reason doon yung mga equipment talaga. So, unang-una yung radars, malaking tulong yun kasi dahil doon nakakapag-nowcasting na tayo ngayon, lalo dito sa Metro Manila. Ang ginagawa natin dito sa pag-asa, nagbibigay tayo ng hourly para malimit yung error. Trainings, maraming trainings, marami tayong mga bagong mga graduate na estudyante na kung saan kailangan natin silang bigyan ng mga pagsasanay. So, in the near future, yung way forward natin, since nandyan yung mga equipment natin, nandyan rin yung mga opportunity din natin na makapag-abroad tayo. Within the last 5 or 3 years, sa nakikita natin ngayon, halos talagang maganda na ang performance ng pag-asa. Ako mas maaari, mas maging, hindi naman 100% na accurate, malapit-lapit na. Actually, sa ngayon, bilib naman yung mga ibang forecaster sa ibang bansa sa mga forecaster natin dito sa Pilipinas kasi unang-una mas lamang tayo sa experience pagdating sa bagyo unlike sa kanila. Knowledge is ever-expanding at kakabit nito ay ang research study. Kaya naman nararapat lang din na magkaroon ng database to make this information concise, correct, and accessible. Health Research and Development Information Network or HERDIN database is the National Health Research Repository of the Philippines. HERDIN database provides quick and easy access to more than 50,000 citation and bibliographic information from published and unpublished. On the other hand, the Philippine Health Research Registry or PHRR is a publicly available database of newly approved health researches from 2012 onwards. And to discuss about databases, makakausap po natin ang Senior Science Specialist ng PCHRD na si Miss Belle Intia. Good morning, ma'am. Good morning po, Ms. Ayan. Benchel. Welcome, of course, sa DOSTv. Ayan, bigyan nyo kami a brief background about PHRR and HERDIN. Actually, as you mentioned earlier, na yung HERDIN ay ang isang health research repository. So, pareho silang database. So, ang pinagkaiba lang nila, ang HERDIN kasi more on completed health researches.
Ang PHRR naman ay ang database siya kung saan yung mga ongoing researches ay doon nakalagay or doon inilalagay. So, dun sa PHRR, anything na nasa HERDin, nandun din sa PHRR. Ganun ba yun? No, parang Baliktad. baliktad siya. So, PHRR muna, tapos mapupunta siya sa HERDin. Sa HERDin, Yeah, okay. pag completed na siya. So, yung mga database nito, ibig sabihin, itong project na ito, bakit nabuo? Ano naging purpose natin? Kailangan nito? Kasi before kasi, meron tayong kakulangan sa pag-access sa information. So, kunyari, may mga researches, usually nasa mga libraries yun eh. Yes. So, naka-file lang siya sa loob ng library wherein pwede namang kagaya kami, tayo dito nasa Manila, yung iba nasa ibang region. So, instead na pumunta pa sila doon or tumawag, using itong mga databases na to, isa-search lang nila. So, mahanap na nila yung mga information na hinahanap nila na hindi nila alam kung nasaan. Correct. So, in particular, lalo sa, kung health, sa HERDin ito makikita, ma'am. Oo. Tama ba yan? Parehong health related. Okay, pero ano yung sabihin yung mga information, syempre, andyan ang iba't ibang search engines, di ba? Ano yung mga information na naka-indicate doon na wala sa mga existing na search engines like Google? Kasi, si HERDin kasi, ang Google kasi, Very wide, wide, no? oo. So, global yung coverage niya. So, ngayon si HERDin kasi, or si PHRR, more on health researches na ginawa sa Pilipinas, na kinonduct, na Filipino yung gumawa, whether na-publish siya sa ibang bansa. So, kasi kapag nag-search ka sa Google, maraming ibabatong information sa'yo. So, hindi mo pa alam kung gaano ka valid itong mga to. Unlike kasi ito, may process din kami ng quality control kung ano lang talaga yung researches na valid, na hindi ginawa lang ng kung sino. Is this for free ba po? Oo. Ang pag-access sa kanya ay free. So, wala kang kailangang bayaran. So, visit ka lang to sa website. So, gaano nakatagal, ma'am, itong database? Ang HERDin kasi way back mga 1987 pa. Okay. So, kaya lang nag-i-evolve kasi ang mga technology. So, nung time na yun, syempre, hindi pa siya internet-based or online. So, medyo merong database sa isang library, doon ka magsa-search. So, since ngayon, nag-evolve na nga siya, so, na-access na without going to the libraries. So, kahit sino, let's say ako, pwede ko ma-access na yung database na yon. Punta lang ako dun sa link, ayun na, pwede na ako mag-search. Okay, do you have any partner agencies or meron tayong iba't pang katuwang dito sa proyekto na to? Actually, hindi talaga mabubuo to kung kami lang mag-isa. At wala rin naman kami information. So, ngayon, ang ginawa namin, pinartner namin yung mga producer ng mga researches. So, naandyan, parang nationwide siya. So, from government, private, academe, hospitals, specialty societies. So, lahat to ginawa naming partners kung saan sila din yung nag-i-input ng mga data na available na researches doon sa kanilang institution. So, nagiging viewable na siya doon sa website. So, since 1987, na-develop na to unti-unti at ngayon talagang marami ng laman. Sabihin lahat ng mga ideas, mga R&D, naka-input na doon. More or less, hindi pa naman lahat. Okay. Pero, around 50,000 kasi na yung laman niya. So, unti-unti, so baka lahat talagang magiging available na accessible sa website. Ayun. So, basically, ano yung mga topic or any focus, research na nandun po sa sa database? Yung mga topics na nandun ngayon ay more on health-related researches talaga. So, nandyan ang medicinal plants, herbal medicine, lahat ng mga different, kung may study na ginawa about specific diseases, lalo na ngayon, di ba, yung mga dengue, so kung may na-conduct na study doon, so pwede rin ma-available na yun doon sa website. Pero meron bang ibang agency or even other company na meron ding klase nito? O lahat kasi tayo, syempre ang mga R&D natin nakapasok dito sa, meron tayong agency or sector na humahawak dito, hindi ba? So yung link natin dito, talagang masabi natin na legit itong access natin dito or itong database na to, lahat ng information na to ay valid or verified. Yeah. Actually, sa
Pilipinas, wala talagang gumagawa ng ganitong klase ng initiative. So, ang lahat ng mga naan dito ay either publish siya sa journal or yung researches ay funded ng isang government agency or kahit private kasi hindi naman sila ipa-fund kung hindi okay yung research na i-conduct nila. So, masasabi namin na ngayon, ito lang talaga yung may gantong ka-comprehensive na database sa atin ngayon sa Pilipinas. Paano yung maintenance? Or So, yung updating ng information? Oo. Ngayon kasi, ang currently naka-host siya sa PCHRD, yung sabi. So, dun yung server natin. So, yung maintenance, updating, more on yung mga partner agency, sila yung nag-a-update dito. Yun na nga yung na-mention ko kanina. Yung mga academe, government and private, hospital. So, sila yung mga partner namin. So, ganun, ina-update lang siya. Kung may bagong researches sila, ina-upload nila doon. And then, i-update kung may mga changes. So yung typical na search engines, gaano siya ka-interactive or gaano ka-engaging itong website or page na ito? Para ka rin nag-google. So, sa search string niya, itatype mo lang, kunyari, herbal lagundi for cup or pero English yung gagamitin natin. So, mga keywords din yung gagamitin mo and then, bibigyan ka niya ng mga list, tapos pipili ka na lang from the title kung ano yung interesado kang buksan. So, nandun yung mga topics, and then studies, andun na. Napaka-interesting, di ba? Talaga naman sabi natin, very accessible na yung mga information na kakailanganin natin. Lalo na ito, gawa ng mga hindi, kumbaga hindi sinong-sino lang, research na talagang tinutukan at pinag-aralan. Mapapakinabangan, hindi lang ng mga Pilipino, even mga sa ibang bansa, hindi ba? Very open ito. Open na open ito. Okay. Ma'am, medyo bitinin natin konti yung ating mga ka-forever dahil pag-uusapan pa natin, pagpapatuloy pa natin yung ating talakayan. Siyempre, sabi nga natin, napakayaman talaga ng knowledge at research information ng bansa natin. Pero let's take a break muna at sa aming pagbabalik, aalamin pa natin ang iba pang information tungkol sa mga electronic database na ito. Samantala, panoorin po muna natin ang susunod na video tungkol sa iba pang projects at tulong na handog ng DOST para sa mamamayang Pilipino. DOST-8's Regional Standards and Testing Laboratory, or RSTL, caters to a vast array of S&T services to enterprises, industries, and researches. RSTL provides analytical testing and calibration services that conform to international standards, promoting development and advancement of local goods and services in Eastern Visayas. As the global regulatory climate changes over time, RSTL seeks to provide solutions to challenges in quality control, product development, and process improvement. In 2009, DOST's RSTL received its ISO IEC Certificate of Accreditation for its microbiological and chemical testing services and for the Metrology and Calibration Lab in March 2013. Today, RSTL continues to adopt the quality management system and implements other quality assurance and quality control programs to continually meet and exceed customer satisfaction. RSTL is also working towards accreditation from other authorities such as EMB, FDA, and DOH. In its different laboratories, DOST-8's RSTL is composed of highly competent, well-trained, and dedicated personnel. Together, they render relevant, accurate, and timely test and calibration services to customers, helping them overcome market constraints and achieve a tangible increase of quality goods and services. The impact of services to customers trickle down to the safety of water services in different parts of the region, the quality of devices and equipment used in raw materials and products. Our different laboratories provide testing to water, wastewater, and food, and calibration for equipment and facilities. With the rising demand for potable water in Eastern Visayas because of the recent calamity, DOST-8's RSTL took immediate steps to render critical water testing services to assess water safety in the region.
We continue to implement high-quality standards and do not cease to strengthen and upgrade our services to customers. We rise to the challenge of higher quality laboratory support as the number of customers availing of our state-of-the-art laboratory services increases. And we're back mga ka-forever. Tuloy pa rin ang usapan tungkol sa HERDIN at PHRR website. At kasama pa rin po natin si Miss Belle Intia ng PCHRD. Ayan Ma'am Belle, pagpatuloy natin yung ating discussion, paano nagsimula, sabihin, paano naging proseso sa pagbuo nitong proyekto na to? Actually, nagsimula siya yung way back 1987 pa. So, parang supported ito ng IDRC UNESCO, kung saan una kasi mga librarians lang yung mga nag-usap-usap para mabuo tong HERDIN muna. So kasi nga, meron tayong kakulangan in terms of dun sa pag-access dun sa information. Kaya ang ginawa nila, parang nag-sharing sila ng information. Okay. So sa pag-share nila ng information, so nakabuo sila, ibig sabihin, yung mga collection ng isang library, shinare nila dun sa ibang library hanggang mabuo itong HERDIN. So, simula nun, after na ma-fundan siya, pinagpatuloy na ito ng PCHRD, DOST, kung saan doon na sumunod yung PHRR. So, parang naging hanggang step by step talaga. Nabuo. Hindi ba naging mahirap? Kasi syempre, di ba, alam natin yung lahat ng mga researches, mga project or R&D talaga, alam natin, naka-imbak lang sa mga shelves, di ba? Tapos, ginather natin to put into one database. Paano naging challenges natin doon? Actually, tama yung sinabi mo. Malaking challenges. Kasi kung marami na yung researches, tapos ngayon mo palang ilalagay sa isang database. Yes. So, sobrang madami yung i-input mo dun sa database. Kaya, medyo inuna muna nila yung pinaka-latest hanggang sa Pabalik. Parang ganon. So, kaya hindi rin ganun kahirap kasi nga mas nakita ng mga librarians o ng mga information specialists natin yung kahalagahan na ma-access yung information. Usually, sino yung mga nakikita natin na sa search or gumagamit nitong search engine na to? Actually, ang nagsisearch, ang malaking chunks talaga na gumagamit na yung mga estudyante, mga doktor, yung mga may ongoing researches, yung mga funding agency. So, sila yung mas malimit na gumagamit. Pero yung pagdating doon sa encoding or pag-i-input ng mga data, sino-sino ang pwedeng maglagay? Ang mga pwedeng maglagay dito, kasi parang yung mga partner agency muna namin. Kasi para malaman namin na tama yung integrity at saka valid yung mga ini-input. So, pinababayaan namin yung institution kasi sila din ang parang may authority para ilagay yung researches na kinonduct sa kanila. So, kaya sila din yung parang tinrain namin sila kung paano mag-input. So, parang binigyan din namin sila ng template. So, parang sa kanila din, nakakatulong din yan para within sa institution nila, hindi na nila kailangang puntahan pa sa library. So, isa-search lang nila kung may available na information na gano'n. So, kasi lahat na nandito, sabi nga natin published and unpublished, di ba? So, yung pag-screen, yung pagsala ng mga information na may lalagay doon, talaga masisiguro natin? Or meron tayong committee for that?
Actually, pinaubayan na namin to doon sa mga partner agency namin. So, kung sa tingin nila ay yung ilalagay nila ay hindi valid or ano, so sila na yung may authority na kung paano nila i-screen. So, sila na ang bahala. So, hindi basta-basta yun, ma'am, ano? Oo, kasi pangalan din nila yung nakasalalay dun sa ilalagay nila eh. Oo. Tsaka hindi lang basta impormasyon. Alam natin na parang ako, halimbawa, kung mag-research ako, babatay ko dun yung pag-aaral na ginagawa ko, di ba? Lahat na nakalagay dun, alam kong tama dapat dahil yun ang gagamitin ko sa ginagawa kong study. Yes. Di ba po? So, ano yung usual or popular na sinesearch? Ang karamihan talagang sinesearch dito ay yung mga herbal medicine or medicinal plant related. Usually yung kapag medyo mataas ang parang prevalence sa mga kunyari dengue. So marami ding nag-aaral kung ano yung kung ano yung mga recurring na mga diseases. So hindi yung mataas na sinesearch. Pero yung mga ganyan, katulad yung mga diseases na yan, usually, dito sa Pilipinas, yung mga nandoon na mismo. Halimbawa, mag-search ako, katulad yung dengue, pero yung ibang diseases, halimbawa, sa ibang bansa lang pala siya, pero kung isa-search ko siya doon sa engine na yon, nandun? Wala siya. Wala. So, ang kinokolekta lang natin ay yung mga researches na either nangyari dito sa Pilipinas, or pwedeng nangyari sa isang Filipino nasa sa ibang bansa. So, yun lang. Pero kung hindi naman, walang connection sa Philippines or sa Filipino, hindi natin siya nilalagay ito. Okay. So, at least yun, mas malinaw yun, ano. Any implication nitong website nito when it terms to science and technology? So, ang implication lang talaga nito ay mabibigyan natin ng easy access. So, ang publiko, so, maa-avoid din yung duplication pagdating sa pag-access kasi may mga researches kasi na nauulit. So, may gumawa na. Hindi naman nila alam na may gumawa na. So, ang nangyayari, ginagawa pa nila. Kung saan dapat ay doon na sila sa part 2 halimbawa or yung next step. So, parang ganun yung nangyayari. So, importante din kasi ito sa funding agency kasi baka mamaya yung isang research ay napondohan na ng isang agency at pinondohan na naman ng ibang agency dahil nga wala siyang access sa information so hindi niya alam. So through this, so ma-check niya muna baka naman may nagpondo na dito, hindi ko lang alam. Okay. Namomonitor natin yun, ma'am? Nababantayan talaga? Actually, basta nakalagay sa database, hindi na nila kailangang itanong pa sa amin kasi kitang-kita na pati yung mga sources nakasama na doon. Any future plan for this project? Meron pa ba tayong gustong i-develop or may dagdag siguro? Actually, maraming plano ang HERDin. So, ang PCHRD. So, more on yung pagiging yung optimize yung search. So, mas mabilis. So, in terms of infrastructure, yun yung mga pinagtutuunan ng pansin ngayon. Pero yung information drive natin, paano natin na ipaabot sa public, let's say sa mga estudyante, na ito or meron tayong website na ganito, very open sa public, na pwede nyo magamit. Anong ginagawa natin? So ngayon kasi every time na nagbubukas ang klase, every semester, so nakikipag-coordinate kami sa mga institution na kung pwede mag-present kami during kunyari library orientation or kung may kasama sa subject nila ang research. So, pwede namin i-present muna and then, so, mga flyers, usually, kinoconduct sa mga exhibit. So, sumasali din kami doon. Any upcoming event siguro? Or meron ba tayong mga, ayun nga, katulad na may binabanggit yung exhibit, meron ba tayong upcoming event? Actually, wala talagang specific event ang ang HERDin, pero kami lang yung sumasama sa so usually sa mga specialty society activities, kapag na-invite ng isang institution na ipakita or i-present. So, yun yung mga... Siyempre, ma'am, di ba alam natin kung gaano kabilis ang technology ngayon? Yung assurance or your security nitong database natin, paano natin nasisigurado? In terms of hacker ba? Yes. Ganun, actually, yung mga aming programmer ay nakatutok or nakabantay talaga. So,
parang everyday, minomonitor nila kung may mga hacker na posibleng mag-hack. Hindi naman may iwasan sa ngayon yun. So, talagang binabantayan lang siya maigi. Okay. Siyempre, alam natin, hindi lingid sa kaalaman ng ating mga ka-forever, ang Starbucks ay parang ganito rin ang konsepto niya. It's a search engine din. Meron ba tayong, kumbaga, in collaboration with Starbucks? Actually, ang alam ko, yung ibang information na nandito na kay Herdin ay na kay Starbucks din. So, kasi nga, si Starbucks kasi, more on SNT yung hinahawakan niya. Si Herdin kasi specific lang sa health. Kaya, yan. Any future plan? Siguro para meron tayong, kumbaga, may segment or ang tawag doon, category about health naman. Usually ang future plans dito ay parang ine-enhance yung website, yung database. So mas ma-access, paano mas madali sa mga nag-a-access. Ang pagse-search medyo user-friendly. So yun yung mga plans namin, yung generation ng report. So para pag kunyari hiningi sa atin ng Congress or ng Senate, so madali kahit sila mismo makakapag-generate na. Ayun, napakagandang proyekto, hindi ba talaga namang para sa kapakinabangan ng publiko at ng lahat, hindi ba? Saan po ma-access itong website nito, ma'am? Pwede nyo i-share dun sa ating mga televiewers and any final words na rin po. So yung Herdin ma-access natin sa www.herdin.ph. Ang PHRR naman ay sa www.registry.healthresearch.ph. Baka meron kayong gustong ipaalala pa doon sa ating mga taga-subaybay, nasa inyo pang pagkakataon. Sige, ang pag-access kasi sa HERDIN and PHRR ay libre. So, malaya kayong makakapag-search, makakapag-download ng mga related health research-related information. So, mamomonitor nyo rin kung yung mga information ba na nakuha nyo ay valid or hindi. So, pwede nyo i-check dito sa website na ito. Thank you so much, ma'am. Thank you rin And po. congratulations, napakaganda Thank you po po. ng inyong proyekto at sana tuloy-tuloy pa. At sa pagbabalik ninyo, syempre mas maganda pa, mas develop pa itong proyekto nito. Thank you, Miss Belle. Ayan mga ka-forever, nakasama po natin si Miss Belle Intia. And of course, good job sa PCHRD sa pag-create ng mga electronic databases na ito. At dahil sa website na ito, knowledge and research is within reach. Mas mabilis na ang progress at development dahil dito. One Lab is a national program of the Department of Science and Technology that aims to establish an integrated online one-stop shop system for laboratory testing services to assist micro, small, and medium enterprises for global competitiveness. The range of services to be provided by One Lab includes chemical testing, microbiological testing, calibration, physical testing, radiological testing. The types of samples that can be analyzed by One Lab include water and wastewater, electronic products, furniture, paper and pulp, metals, wood, food, and textiles. One Lab uses the Unified Laboratory Information Management Systems or ULIMS, which provides a link between government laboratories and is accessible to SMEs to address testing and calibration requirements.
Is there something in your food other than food? A foreign matter, perhaps within the finished product. While it is embarrassing to the one who serves, it is rather quite deadly to the one who consumes it. Enforcement of food safety regulations in the industry sectors is necessary and vital. It should also be taken into mind that whether big or small, businesses in the food industry has a legal and moral responsibility to produce, prepare, and distribute food that will not harm the consumer. It can be a great cost to the food business if it does not execute good manufacturing practices. Take a look around the vicinity and layout of your food premises. The cleanliness of the area, equipment, utensils, floors, walls, and ceilings is vital. Would it likely increase food contamination as you prepare meals? Moreover, one should note of adequate maintenance of equipment used within the food businesses with bacteria and viruses. While some can be remedied with employees in training programs in incorporating effective hygienic practices, others are more difficult to control. The Department of Science and Technology urged the public to avail its food safety services. Save the hassle of traveling or burning out the time by registering to oneexpert.gov.ph. Search all food safety experts in the country for your growing need. Food Safety Consultancy Program involves the deployment of food safety experts to food businesses to improve their compliance to requirements of current good manufacturing practices standard sanitation operating procedures, conducts hazard analysis critical control points, and provide relevant trainings to employees. One Expert offers its nationwide pool of science and technology experts ready to provide technical advice and consultative services to Filipinos anywhere. Knowledge is everywhere. Sa isang pindot lamang ay kaya na nating ma-access ang kahit anong information na kailangan natin. Saan mang lupalop ito manggagaling. At kahit na pagdating sa health, ay siguradong ang information ay readily available na sa ating mga Filipino. Sa pamamagitan ng HERDIN at PHRR ay libreng na ihahatid sa atin ang mga mahalagang kaalaman tungkol sa kalusugan na siguradong makatutulong sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. With the advent of technology, mas marami tayong knowledge na mabubuo. Mas marami tayong knowledge na magagamit for progress and development. Kaya maraming salamat sa PCHRD sa proyekto nilang ito. And that's it for today. Kahit anumang panahon ang dumating, babalik kami kaya nood lang 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage at www.dostv.ph and subscribe to our YouTube channel, www.dostv.ph/YouTube, or follow our Twitter and Instagram page, DOSTvPH. And like our Facebook page, facebook.com/DOSTvPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Dahil weather lang ang laging nandyan, tagaraw man at tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.